isut mang pabangar rinnak analiday tunggala innak matmatan tamatang nga inggit pungay manong nga rinnak tiyang malaptan binalod mo tuy karirik na manong ang baro anya ka din ang kinagwapo nakinayawa tuy na ken puso diyak mailime nga akay ayatak ken ka tauray di na kayat ayatan kan tulad ta. Ipaludip mo dagi tamata tamatam ang makamurmuray isut magpabangar rinnak analiday tunggal innak matmatan tamatam nga inggit tungay manong riknak tiyang malapdan binalod mo tuy karirik na manong aparo aniya kanina kinagwapo nakinayawa tuy rin na ken puso diyak mailime nga agay ayatak ken ka tauray di na kayat ayaten kan tulad ta diyak mailime nga agay ayatak ken ka tauray di na kayat ayaten kan tulad ta. Aniya na nagragsak, aniya na nagkanas, aniya na nagpintas, biyag ko iti agbiyak, aglaluno at taka, biyag ko dito'y denak, nuin ka aglaladot sa muyen to'y kaungga. Diyak man may liw-liwag, di damot at di nagsarang, iti daton mo kaniyak taayan agalundok ken tuy riknak ken agner nervyosa aglaluno ikamam biyag ko day tuy imam aniyan na nagsangkit biyag ko alagipen dagiti paten aglaluno amatata biyag ko nagpindireng ulod ko ngay nakarakupen ay nagsakiten di agbyage. Aniya na nagragsak, aniya na nagkanas, aniya na nagpintas, biyag ko iti agbiyak, aglaluno at taka, biyag ko dito'y denak, nuin ka aglaladot sa muyen to'y kaungga. Diyak man may liw-liwag, di damot at di nagsarang, iti daton mo kaniyak taayan agalumukin tuy
sang aglaluno ikamam biyag ko daytoy ima. Anian na nagsamit biyag ko alagipen dagiti paten pate aglaluno amatata biyag ko tiktindireng bulot ko ngay nakarapupen ay nagsamiten di ang biyage. Anian na nagsamit biyag ko alagipen dagiti paten pate aglaluno amatata biyag ko tiktindireng bulot ko ngay nakarakupen ay nagsakitin di ang biyage. Nabayagala iti na sinisiim ka ibagbagam kanupagan anong to'y langap ngano datati ang sulsulo ibatay mo biyag kuno di ka ikaskaso. To'y ayat ko saan na basta-basta nga italek kung itikasken ka masapul nga agdalan ka nga umo na iti naruay nga pagsubok ko ken ka. Apros ditoy apros pa'y dita ngem-kaskas ti ati nagmatakikwa kayan ko ngay nagking kaimula daytoy pinilim na idumduma katagwada. Upat na letra insigida nga iniyawat ko to'y rigna dato'y puso masigurado na ang tindo ang sangit kaput tumuta din na. Apros dito'y apros pa'y dita ngem-kaskas ti ati nagmatagikwa tayat ko keng kain nagimula daytoy pinilim na idumduma katagwada. Apros dito'y apros pa'y dita ngem-kaskas ti ati nagmatakitwa tayat ko ngay nagkeng kaimula daytoy